hinumduman may gala nga nakalabayng adlaw, katong ipakita na ko ninyo ba, nga gusto may gala nga mo deliver sa iyang privilege speech, mga igsoon, si Batangas Representative Leandro Liviste. Pero mga gala, gipagngan, wala, giundang tanan. Karon, kagahapon, nadayon na gituan na po tumoy gibutang. Ang iya may galang privilege hour, nahatag na gyud sa iya apan human mga higala sa iyahang tawag ni ini privilege speech, gusto ni Ridon may gala nga tanggalon. Strike from the record, meaning diliton. Kay unsa man di unod mga higala sa privilege speech ni Representative Leandro Liviste ato maminawan palihog. XFM Katropa. Please proceed. Thank you, Mr. Speaker. I rise on a point of personal and collective privilege matapos ako tawagin ni Executive at least hindi ako magnanakaw. Tila affected si Recto sa mga post ko tungkol sa kanya at si Congressman Edwin Garjola. At mabuti kung magpaliwanag na lang siya tungkol dito. May kinakalat din siya sa social media na ako daw ay may utang sa DOE na 24 billion pesos. Ito po ay walang basihan at inimbento lamang upang tangkang pahinain ang mga binubunyag ko tungkol sa korupsyon sa ating gobyerno. At mas marami pa ang aking sasabihin sa ibang pagkakataon. Nagsimula lang itong mga atake sa akin nang sinimulan kong imbestigahan ang DPWH sa Batangas at ang mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Garjola at naging Executive Secretary si Ralph Recto. Marami rin ang nagsabi na ang pagbunyag ko nito ay hindi aking kapaki-pakinabang. Ngunit hindi ito para sa sarili ko, ito ay bahagi ng aking tungkulin bilang mangbabatas at kinatawan ng unang distrito ng Batangas. At hindi ako matitinag, kaya po ako ay nananawagan na imbestigahan ang koneksyon ni Garjola kay Recto, lalo na ngayong Executive Secretary na siya, at suriin ni Pangulong Marcos kung natutulungan ni Recto si Garjola mula sa loob ng Malacanang. Dahil limitado ang oras ngayon, ilahad ko ang iba ko pang nalalaman tungkol sa mga koneksyon ni na Garjola at Recto sa iba pang mga araw. Sisimulan ko lang ngayon sa isang punto. Ayon sa aking tansya at pananiliksik, mahigit 1 billion pesos ang ginastos ni Congressman Edwin Garjola para kay Vilma Santos Recto at Lucky Manzano sa iba pa nilang mga kandidato at sa sarili niya bilang first nominee ng CWS party list sa 2025 elections. Aguinoy. Sa aking distrito, ang tansya ko ay 150 million. At ayon sa ibang mga politiko, gumastos sila ng 200 o 300 million sa kanilang distrito. Kaya sa 6 na distrito ng Batangas, sinasabi ng iba na aabot ng 2 bilyon ang ginastos ni Recto at Garjola. Lalo't mas malaki pa ang ginastos sa Lipa. Pero hindi po ko po bubuksan ang mga kinatawan ng Lipa sa aking pahayag na ito. Please proceed. Thank you, Mr. Speaker. I rise on a point of personal and collective privilege. Bullseye! Bullseye! So, mo ni may gala tipik, as taas man pero mo ni ang pinakaunod may gala sa privilege hour o privilege speech may gala ni Liviste against mentioning may gala Congressman Guardiola. Mo ni katong iyang gisilpihan. Mo ni kalaban ka siya ni. Kay contractor man identified mo bitaw ni si Guardiola. No? Apil man is 26 kag identify may gala sa ICI nga contractor, meaning congressman na contractor pa. Ini nga klase may gala walang gyud uwaw. Di ma-check man na di ba na pagdaot may gala actually ma-check na nga contractor ni siya. No, si Guardiola mga kaigsunan. Pero isog ni, no? Kabalo ka ning sadan, isog ng sadan ba? Pinawa. Sagaran gyud may gala nga sadaan mga imo pa isog. Pinawa. Nang karon mga kaigsunan gibirahan sila ni Liviste atol siyang privilege speech. Agoy karon kinaaman daig anak. Lalimang kay matod pa ni Liviste 1 billion ang gigasto may gala ni Garjola. Sa iya may galang gigasto ni Garjola
gihatag dito may gala kang Vilma Santos, no? Lucky Manzano, ila Recto, ug apil na siguro ning anak may gala nila Ralph Recto. Sir, sagad sakit sa Marites, burot liog. Nobody ay. Si Marilyn Velasco Quizon, holiday aris Lapu-Lapu City, sir. Bali tulo ka adlaw, today till Friday. Pero ang gapirma gikan sa Malacañang kay si Ralph Recto. Oh, kay siya na may executive secretary karon. Nya ambot og asang presidente. Wa man ako makit-i mga igala. Kasi tinuod ning ingon ni Amy Marcos nga gawas sod sa ospital may igala ni si Bungit. Nya tagsarapod ba gahapon nagpakita di may igala tong tibaghag dia sa Malacañang. Si Auntie Claire, o niya, ni tingog ra kay muaway ni Sarah. Nga si Sarah kuno, og si Digong pare-parihara. Like father, like daughter kuno. Why script lagi si Auntie Claire, basta si Sara Duterte na iya may galang kontra. Bullseye! Bullseye! Pero gani mga higala og kuan, kanibang mga butang may higala nga essential para sa nasod. Di gani halos kabasa may kala magkamali-mali pa sa iyang prompter. May budag ni mo dia Attorney Emmanuel Mahipos partner. Good morning. Good morning! Nankaron balikan na to ni mga higala kining privilege speech ni Libiste. Ayang i-mention din si Guardiola, si Recto, kung sabo ni sila. Unya, may kabatuuran masad ni Maygala gumikan kay kini si Guardiola. Isa ni Maygala sa giila lagi nga kontraktor. Nyawa ba mga kining mga identify nga kontraktor? Wala ba na suspend ani sa kamara? Sa kamara mangudron, kamara de representante, masuspend ka mag-igsuon kung palaaway ka. Sama ni Meow Meow. No? Si Congressman Kiko Barsaga. 120 ka adlaw na dawat. First 60 days and another 60 days purya-buyag may gala na humana. Upat ka bulan po siya, kabalik na siya. Itong niyaging adlaw. Niya mo pa pagbalik niya, yan ang gibidyohan may gala siya. Balik na ko, balik na tayo dito sa Crocodile Farm. Karon, na ang sumpay ni ini mga kaigsuunan, na nagtubag, mainit may gala ang dinubagay nila Libiste o ang anak sa kagang laki. Ang anak mga igala ni Recto nga naa may gala sa kamara. Kaya ito paminaon. XFM Katropa! Mr. Speaker, would like to recognize the representative of Mga bayot naman yung naasa. Congressman Ryan Recto. The Honorable Ryan Recto is now ready. Mga bakla naman yung naasa. Good afternoon, everyone. No questions Kongreso. to be asked on my end. Mr. Speaker, I would just like to make a manifestation to set the record Okay. straight. Anak ni regarding Recto. the issues O ni raised Vilma. by my fellow representative from Batangas Mm. on the alleged issues that were narrated. First, while this representation recognizes the importance of legislative oversight, I believe that it is equally important that information shared in this plenary is accurately based on facts, not assumptions, not insinuations, and certainly not on incomplete information. Hindi po dapat ginagamit ang plenaryong ito upang lahad na mga haka-haka o paratang na walang sapat na basehan. On the alleged ties between Congressman Edwin Gadiola and Executive Secretary Ralph Recto, their association is purely professional, as Congressman Gadiola is also a member of the House of Representatives and a fellow Batangueño. There are no personal interests involved, but only a shared commitment to fulfill their duties to their constituents. Walang katotohanan ang mga alegasyon ni Congressman Leviste na mayroon silang may mga maanumalyang transaksyon. Fake news po yan, Mr. No? Speaker. This representation is not privy to the motives of my colleague from the 1st District of Batangas. But let it be known, hindi po tayo basta-basta nagpapadala sa mga inimbentong issue dahil alam po natin kung ano ang katotohanan dito.
In fact, I will not stand idly by and let these so-called facts be presented as truth. Let it be a reminder that Executive Secretary Ralph Recto has served as congressman and senator for decades, representing not only Batangas, but also the broader interests of the Filipino. And same goes for Governor Vilma Santos Recto. Mr. Speaker, and to all my colleagues here and to the general public, let us just focus on the facts and let us uphold the process. And most of all, let us keep our focus on our constituents and serve them with integrity. And on the subject of VAT, pagdebatehan po natin yan dito sa Kongreso. It is not the job of the executive, but our job as legislators, and we're always open for that. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, may I respond? Kani, tubag na. Mr. Speaker, may I respond? Mr. Speaker, I'd like to recognize the congressman for the 1st District of Batangas, Thank you. Congressman Leandro Please Leviste. respond. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Recto na gusto niyang talakayin ito ng mas mahaba siguro sa Kongreso. Kaya sana magkasundo-sundo na lang tayo na magkaroon ng pagdinig sa Kongreso. Ipatawag natin ang iba nating mga kapwa Batanggenyo at sila ang pwedeng tumestigo tungkol sa mga kaugnayan ni na Secretary Recto at Congressman Garjola para hindi he said, she said at maglabas na ng mga resibo. Pangalawa, dagdagan ko din na hindi ko binanggit sa aking privilege speech kanina ang eleksyon sa Lipa, alang-alang sa aking kasamahan. Pero para may konteksto tayo sa talakayan nito, sinabi sa akin ng ibang mga politiko sa Lipa na ang di umano'y ginastos ni Congressman Garjola at ng mga Recto sa Lipa sa 2025 elections ay umabot pa ng 1 billion pesos kasama na ang napakataas na presyo para sa bilihan ng mga boto. Hindi ko po alam ang totoong nangyari. Pinaparating ko lang ang sinabi sa akin at medyo mataas ang figure na natanggap ko. Baka naman 300, 400, 500 million pesos lang ang ginastos sa eleksyon ng Lipa. Pero gusto ko lang tanungin kung ano man ang ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa sa 2025 elections, kung 500 million man yan, o 200 million, o 100 million, ano ang kapalit ng ginastos ni Congressman Garjola para sa mga kandidato ng V-Lucky sa lungsod ng Lipa? Don't take it from me, magpatawag tayo ng pagdinig at lahat ng mga Batanggenyo ay pwedeng sumagot sa mga testigong ito. Humana mo? Speaker. Ano pa? Mr. Speaker, we'd like to recognize XFM Katropa. So, ni Palag, dahil pero murag andaman ang script ni Representative Recto. No? Anak nila ni Ralph. Pero murag na may kuandaan nun. Or something nag-istorya, nag-privilege hour pa si Leviste, nagsuwat na siya daan. Ano naman siya, automatic. Grabe ba yung gala, no? Oh. Kini pag yung sunod nga video ani ba yung gala mo, pinakangilingig tanan. Gumikan kay ang gisgutan mga higala ni Senador Leviste, kalabot sa korupsyon, kalabot mga ni Congressman Leviste, malibog ko ba? Matawag na ko sa senador, no? Kalabot mga higala sa korupsyon, kalabot sa binayaray o kini mga higalang mga anomalya sad, no? Diha bagay so nga nag-involve nilang Guardiola, Recto, o kinis Guardiola na mention sa gyud ni may gala sila sa ICI. No nga isa ni may gala sa mga dagkong mga kontraktor. Kay bao ba mo bay ato mabinaw niya aron di sa mo ma-high blood diha. Kay mo commercial sa usa ko. No? Kay alas 8:09 na nga gusto ni Ridon nga diliton mga higala kining privilege speech ni Leviste diya sa Kongreso mga higala. Strike down. Dili lang mga higala nga mangayo kag kuha na pulo sumadiha wala. Kinalan diliton. Kay matud ba lagi mga igsoon di na pwede fake news na baseless na mga katropa. Pero dili ba na mga higala mas fake news ng ilang Madriaga? Katong Cantrillanes? Di ba? Unsa may credibility ato?
Tungod lang kay kang Trillanes, samot ganing kadudahan. Gikat to mga nakuha ni Trillanes nga mga papel, naabay na-presentar niya dito nga, Mr. So and so mao ni, siya gabit-bit aning papel, igor ako, handler ako ani. Naaba? So, pareho lang. Or mas grabe to, may gala, pero nganong, it was construed as tinuod man lagi to. Bullseye! No? Bullseye! Dog, iisip naman to mga igala nga tinuod lagi tong kang Madriaga. No? Nya mga congressman, pati na sila Cookie mga igala, wa man lagi duda adto. Pero ngano kani karon mga igala, sumala sa tingog ni Congressman Leviste, duda man ang tanan. Kay maigo ila mga kaubanan. No? Ang mga buaya mga igala diya sa kongreso, mo na'y maligsan. So unsa may gipanalipdan karon mga higala diya sa mga bagbabalaod nga kining ato mga higalang Kamara de Representante karon murag giyak-an mga higala sa pipila naman lang ka mga tao. Bullseye! Bullseye! Asa na diya ato mga kongresista? Paningog saan mo katagsarami kita ninyo. Ang kanunay lang mo makita si Cookie, si Abante, si Luistro, si Garin. Una na, kanunay na mo makita mga higala.